Umaabot naman po sa halos na 9 milyong piso ang nahalaga po ng marijuana ang nasabat po ng mga otoridad sa bisa po ng search warrant sa Barangay Ramot, Santol, La Union. Lumalabas sa investigasyon po ng pulisya na nakumpiska ang marijuana sa isang sasakyang inabandona ng 2 high-value individual sa illegal na droga at pawang mga residente sa barangay Sasaba sa nasabing bayan. Tumitimbang ito ng hanggang 73 kilo ng dried marijuana leaves na nagkakahalaga ng 8,760,000 pesos. Ang mga nakumpiska, tukoy na ng ang mga sospek na pinaganap na rin ng mga kapulisan. At inihahanda na rin ng La Union Police Provincial Office ang kasong isasampa laban sa dalawa. IFM News. IFM News. IFM.